Hello guys, this is my original composition entitled Katoliko Ako, Tagalog version. Ikaw ba ay Katoliko? Katoliko na katulad ko. Tayo'y magkaisa't ipagtanggol ang pananampalataya. Ating pupurihin at sasambahin ang Panginoong Hesus, ang Panginoong may likha ng Iglesyang Katoliko. Mula noon hanggang ngayon, ang Iglesyang Katoliko nanatiling buhay sa buong mundo. Walang sinumang makakapigil at dito matitinag kahit sa harap ng matinding pag-uusig. Dumami na ang naging mga santo dahil sa Diyos na tagapagtatag na lubos ang kapangyarihan. Ang pinagmulan ng pagiging banal na dalangin. 3380 ay itinatag ang banal na simbahan. Si San Pedro ang pinagkakatiwalaan ng susi sa kaharian, ang unang pangulo sa Iglesyang Katoliko. Tayo'y magsama-sama, manatiling matatag at maligaya, ipagpatuloy ang pangarap upang patuloy ang paglaganap ng katotohanan. Panatilihin ang kabutihan upang makamit ang kaluwalhatian. Tayo'y magkaisa sa pagsamba sa Kanya. Mula noon hanggang ngayon, ang Iglesyang Katoliko nanatiling buhay sa buong mundo. Walang sinumang makakapigil at dito matitinag kahit sa harap ng matinding pag-uusig. Dumami na ang naging mga santo dahil sa Diyos na tagapagtatag na lubos ang kapangyarihan. Ang pinagmulan ng pagiging banal na dalanginan.